San Fernando, tapos sa kanan Panaga tayo. Alright. Guys, punta tayo ngayon sa ang Eco Park. Tingnan natin kung gaano yung entrance. Ayun o. Na ang Eco Park. Maraming namamasyal dito eh. Ano tayo papasok? 20 pesos. Yan. 20 pesos pala. Parkview Village. Let's go. 20 pesos pala. Papuntang Eco Park. Yan, papasok niyan guys, papuntang Eco Park. Welcome to Eco Park. Yan, 8 AM to 5 PM admission, 20 pesos. Hindi tayo pupunta dyan. Wala tayong pera ngayon eh. Tayo. Let's go. Hindi na tayo tumuloy dun sa Naga City Eco Park kasi wala tayong pang entrance. Pasya na lang tayo dun sa may hanap tayo ng makakainan ng isa road guys. Basta tayo. Let's go. Tayo. Guys, bakit tayo ng isa guys? Guys, yung papuntang Malabsay Falls dito yan, papuntang Malabsay Falls ang guys. Panikwasan guys. Bakit na dito makakainan? Nasa bandang nakata. Makakainan dyan. Welcome to Panikwasan.
lap. Napaka-fresh ng air. Tingnan naman tayo dito guys. Oh, LBC. LBC. Dati kong trabaho na. Parang hindi na sikat itong ano ito, 94 cycle pit stop. Tinaniman na ito. Maraming salamat sa mga nanood ng aking vlog for the day. Sa mga sumusuporta, maraming salamat sa inyo lahat. Dito ko na rin tatapusin ang aking vlog for the day. Maraming salamat sa inyo. Ride safe, stay safe, and peace out. Sheesh! God bless us all.